isa. Sige, buksan mo kung ano. Maliit. Alright mga katubay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katubay. Dito ako ngayon sa pilar mga katubay. Magpapalaro ako ngayon dito. At sino kaya makakadali sa isang daan ko ngayon mga katubay? Ayan, hindi na yung kasama namin katubay. Sino kaya makakadali nito isang daan mga katubay? Sino kaya makakadali nito ngayon? Papalaro tayo ngayon mga katupay. Palaro si katupay Yan. Laro ka. Laro natin ano. Burla to eh. Kaya natin. Burla. Alright mga katupay, nandito na tayo sa ating O sino kayo makakadali nito? panibagong video mga katupay. Daliin mo na. Ipuhin mo lang. Pag natamang ang hula mo sa pangalan si Syria, isandaan. Dali. Anong gawin ko? Bahala ka, basta sabihin mo sa akin kung ano yung Una. Sino na? Mabubuksan oy, mabubuksan. Mabubuksan. Anong gagawin? Ha? Wag mo buksan. Mabubuksan. Syria ba yan? Syria? Si Syria. Masalat be? Salatan mo, mabubuksan na. Wag mo na intindin para di makita. Tricycle. Hey. Wala. Sige na, ikaw na. Mayroon pa tayong jackpot. Ha? Ulaan mo nga. Balik ako. Ulaan mo kung ano pangalan. Mayroon pa tayong jackpot. Sandaan lang ha. Jackpot din natin. Sandaan lang. Sandaan lang. Basta matama yung una. Ulaan mo muna. Simula ko sandaan eh. Ha? Hindi nga. Pag mahulaan. Ay sus, puwewew. Ako may magbayad dito. Basta tama hula mo. Hula ko, ano yung yan? Sandaan yan. Ito na. Yan, una katupay. Roller coaster. Sandaan na. Buksan mo kung pakita kung Pakita, mga katupay. Sinain mo nga. Roller coaster daw mga katupay. Tama ba? Utak nga, mali. Agoy! Be, patingin. Mga katupay. Sa'yo na to. Akin na katupay. Paula, marati ulit yan. Kainin na natin ito katupay. Pwede hawak. Ano pangalan? Ano pa? Ano to? Cheese on chips. Yan. Sandaan. Pag tama hula. Roller coaster pa rin. Pakilala mo na katupay. Yan sa blada. Buksan mo nga. Sana, akin na. Buksan, katupay. Buksan mo. Ay, hindi. Ano? Hoy! Chris Cross. Mali, Chris Cross mga katupay. Mali. Sige, dito tayo sa... Dito naman, ikaw loy. Pabunutin na natin dito. Jackpot prize. Ay mga katupay, isandaan na nga. Sali din ako. Sali ako dyan, bay. Ha? Sali ako dyan. Hindi ka sali, kaya mga pabunutan dito. Dalawa man sila. Wala man yung isa. Dito. Sige, dito. Isa lang. Pili ka na isa dyan ha. Isandaan ha, pag jackpot ha. Jackpot. Isandaan lang ha. Sige, pili ka isa. Dari. Sige, buksan mo kung ano. Maliit yung ano. Buksan mo, isandaan yan. Jackpot nga! Hoy! Ay, jackpot na ito ba? 200. Isandaan. Wala na mga tumay, nakuha jackpot mga tumay. Sabi ko nga, jackpot. Dito Bilisa. Swerte ah. Nadali mga katupay. Sa kanya. Bayad ka, oh. Ay, hindi, sana. Wala na, tapos na, wala ka jackpot na. Wala na. Naka-jackpot hindi ba? Ano pangalan mo? Yan, sa blada. Gidong Bumisyo. May peligro. Balbauto. Ito, ito na. Ayan, pakita natin. Yan.
Nakasimangot si Manuel. Yo, tanggapin mo sa daan. Yatay. Ano mo sa'yo? Salamat kay naka-humor. Si Katupay. Salamat kay Christopher. Christopher Gonzalez. Gonzales pala. Kalimutan ko na. Mga tupay, dito. Dito ang video natin mga tupay. Malakakuha na mga tupay. Kaya dito naman tapos yung video natin mga tupay. At siyempre, sana masaya kayo. Nakakuha na tayo sa daan na. Sa jackpot pa hindi nila nahulaan kung anong pangalan natin sila mga tupay. Nahirapan sila. Kaya kailangan meron akong jackpot prize para naman masaya sila mga tupay. Okay mga tupay, nandito na mga tupay. At siyempre, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa na-subscribe, please subscribe. At sa button nila nag-click all para maging updated ka sa i-upload ko mga video mga tupay. Bye-bye na mga katupay. Bye-bye mga katupay. Happy Valentine's mga katupay. May nakakuha na. Palintuwangan na. Wow. Okay.